Live Intensity 8 21 inches. Baho. Bahong China. Alright. Welcome back again sa ating another exciting adventure, FM Marquesang. Kakabitan na natin to mga bossing. Kakabit na natin yun sa bagong gawa nating box MCB 21. Ayos. Dalawa na lang. Oh, tapos na ang ating tatlo. Pintura na lang yung kulang. Titing, bilisan mo dyan. Para pinturahin na natin to bukas ng umaga. Excuse me. Uwi ka na? Maaga pa. Hindi pa madilim. Wow, ang galing. Umikot. Ikutin natin. Yan. Ayos. Ikalawang speaker, bossing. Linalagay na namin ngayon. Ayos. Tapos na ang ating ikalawang... Ha? Tama lang yan. Oh, tama lang. Dalawang speaker. Ang yung isa ay pininturahan. Bilis! Ayos. Panay? Pino? Ang apat na i8 mga bossing. Si-set up na natin to. Tapos sound check. Set upin na natin. Ang liit. Itong apat na to mga bossing is i8. Tsaka yung apat na yan lagyan namin ng 10K Geostorm. At mayroon pang pahabol dito, hindi pa natapos. May apat pa dito, di pa na tapos ng kinatingan. Sunod na lang to. Here is to believe. Just listen. This is FM Microsound of Lower Casili, Mandawi City. Powered by DIY Amplifier. Feel the power of FM Microsound.
mga bossing, dito lang muna tayo kasi umulan na. Thank you for watching. Paalam.